So, good afternoon. So, ayun. Since wala tayong magawa ngayon at saka wala akong may upload sa channel ko, papakita ko na lang paano ko ilalagay itong kill switch. Yan. So, mga boss, tong switch na to nakuha ko lang sa stock na brake master ng motor natin. Ayan. Yan yung nagkiklik pag pinipindot mo yung preno. So, eto may wire dito na pinagalisan ko ng netong switch. Yan. Diyan natin ibabalik yung switch natin. Yan guys. Yan. Makikita nyo. Pa. So, ayun. Lagay na natin. Yan. Alisin muna natin itong mga tornilyo sa mask. Ayan. 12mm sa akin. Yan. Isa din dyan. Alisin natin yung dalawang bolt, mga boss. Yun. And shout out kay Justin Shapno, taga Aritaw, yung naglagay ng switch natin nun, kasi hindi ko alam kung anong ginagawa ko. Natutunan ko lang din sa kanya. So yun, salamat sa'yo. Yan, alisin na din ulit natin yung isa boss, mga boss. By the way, wala akong gamit na tripod ngayon, so magalaw tong video natin. Tsaka medyo mahirap magtrabaho kasi nga wala tayong tripod. Ayan. Yan, naalis na natin yung mga tornilyo. Yan. Bubungad sa inyo yung magulong wirings ng motor ko. Wala tayong time na linisin, na ayusin. Ayan guys, so wait lang. Na-analyze ko pa to ang gulo kasi. Ayan guys, so yung sa wirings ng ng kill switch natin, which is tong black and red na kulay, yan. Ayan guys. Yan, so bale yan. It doesn't matter kung anong i-connect natin kulay una. So ayun, pinutol, kung nakikita yung pinapakita ko, pinutol ko yung orange na yan magkabilaan. Yan guys. So bale parang gumawa ako ng ibang bridge nila. Ayan. Kung isang papuntang kill switch, kinonect ko sa nagputulan sa kabila. At ganun din sa kabila. Ayan. Kung na-analyze nyo or kung naiintindihan nyo yung sinasabi ko. Ayan guys. Ganun lang yun. Yun lang yung puputulin. Tsaka sa na-experience ko, wala namang negative effect. Which is sa show ko lang naman ginagamit yun. Inaalis ko din kapag i-connect lang natin yung wire ng kill switch dito sa sa mismong switch natin. Diyan, yung dalawa, tig-isa sila kasi yun, dalawa nga diba? Ayan. Ayan, ganyan siya. Ayan guys, na nalagay ko na siya, which is di ko na na-video kasi nga wala tayong tripod at mahirap. So ayan, ganyan siya pag gumagana. Ayan, ibalik na natin yung mask natin para may pakita natin sa inyo kung paano ba yung yun, basta yun. Ayan. Yun, ibalik na natin yung mga bolts. And by the way guys, hindi ko pa na-coveran or natakpan yung mga wire natin sa sa mismong switch kasi wala tayong electrical tape. No. Higpitan na natin agad para wala na tayong gagawin mamaya. Sure naman na naayos lahat sa loob. Ayan. Kaya hinihigpitan ko na agad siya guys. Yun. Update lang mga boss. Nalagyan natin ng masking tape which is hindi dapat. So ayan na. I-testing na natin siya. Yan. Pag pinindot natin yung kill switch mga boss, mamamatay yung yung ilaw sa speedo natin, which means gumagana siya. boss ko,
mag-insert na lang ako ng ng ibang video dun sa kung paano gumana yung kill switch natin. Sa motor din naman natin, so walang problema yun. Mahirap lang kasi mag-video mga boss kasi mag-isa ko eh. Walang hahawak sa camera natin. So ayun, panoorin nyo na lang to.